lang. Sana lang umangat po. Napakalaki, common. Nadali ko sana. Ay, nadali. Halapad na, common. Tinuka ko lang eh. Ay, tinatawag ka oh. Malalaki daw dun. Sige, suguri mo. Ano? Lapad. Common. Thank you, Lord. Morning na blessing tayo na malaki. Yan o. So ayan po mga kadiskarte, magandang hapon po. So bumalik po ako ngayong hapon dahil nga kanina umaga nagmadali po tayo umuwi. Alas 10 pa lang po umuwi na tayo. So hindi po natuloy yung check up ng anak ko dahil wala po si Doc, nagpa-check up din daw. Sabi nung katiwala. Kaya wala pa pong record kung kailan uli po magkaka-check up dahil nga nagpa-check up din si Doc. Hindi po natin alam kung kailan siya makakabalik na sa Maynila daw po. Kaya ngayong hapon, alas 2 po ng hapon bumalik po ako. Magbabakasakali uli. Baka-swertihin po uli. So tara po, magsimula na tayong maliksay uli. Sa kabila, napapansin ko mukhang malaki. Dito po tayo. Sana madali ko. Mukhang lalaki. Oh. Sige, baka mabaril ko yung ulo mo. Tamaan ko yung ulo mo yan. Sige. Try natin. Hindi natin masyado maaninag dahil madilim. Yun, tinamaan sana. O ayan mga kadiskarte na, dali natin. Malaki po ito. Nasa ilalim po, hindi po natin masyado maaninag dahil madilim pero nadali. Dalag. Tilapia ba to? Dalag. Ba, tilapia? Tilapia. Okay, 5 fingers po. Hindi po masyado maaninag dahil nasa lalim po ng tulay Right. Mga kadagat. Ay, sorry, hindi malaki. Ayan Marami tayong meron ng mga bata Ayan. Ito po, laki dalag. Hindi nakakasa. Laking dalag po. Patay po. Thank you Lord, nadali natin. Laking dalag po. Yun Uy. Laki. Tanggal yata. Ko. Kaya matatanggal Ay. Halanganin lang. So pwede na. So mahigit kalahating kilo na rin po ito. Ayan Ayan. Thank you. So nasa mahigit kalahating kilo na po ito. Ito. May nasisilip tayo Dali natin uli. Ayan Malaki-laki. Uy, sumabit. Uy. Ay, kalapia. Nadali uli natin. Oh. Ang dami naman nating meron mga bata Shout out kayo dyan Shout out po kay Dora. Yung Dora? Area. Tinan mo na nakuha niya. Nakadakman niya lang. 5 fingers puli. Ito may salo ko. Dakot niya lang yan. Ito Kanduli. Lilipat tayo dun sa mga gawiron. Maraming bata rito. So tara dito, meron. Ayun, common. Magbabawas ako ng lalim. Delikado. Babawas ng lalim. Nasaan na? Ayan na. Hindi, common to
Common. Kunin mo na eh. Nasa gilid, sisira isima ako. Ayun lang. Ayan o, yung Ayan, paparating pa isa, common. oh. Ay, laki nun, no? Mas malaki siya. Mamaya, hintay mo yung lulutang yan. Mas may malaking tilapia. Putang ng Ayan tilapia. ang tilapia sa ilalim mo. Ay, tilapia sa ilalim mo. Huli, common. Ayun yung tilapia sa ilalim. Huwag ka dyan Teka ba lang. sumugod? Ayaw mo yung mama rin. Diyan kayo, okay, no? Hindi Sa lang ba tapat itakip ko. ko kaya pala? Lumutang pa sila yan. At baka ano ko kayo, lumutang matamaan ko kayo. Sige. So, ayan po. Dito lang kayo ha. Laki. Kayo pa dito. Kuha mo sila ng video. Ayan o. Ayan. Oo, ayan. Mga bata na. Kanina pa nga yan nagpapakuha eh. Nasaan? Ayun. Nasaan? Ayun lang siya. Ayun sa ugat to. Ayun po, sa ugat. Ayun. Ayun po. Sila lang po ng pader. Ayun na sa may ugat po. Nakita ko na. Okay. Sa pool, headshot. One shot, triple kill. Okay. Ayan, huli ka. One shot, one kill. And sakit. Masakit ba? Ay, kalaki. Laki. Kalaki niya, no? Nice one. Ano bang isda to? Parang arroyo. Pero ang laki, no? Meron po sa akin. Sa magkaroon. Hindi. Oo. Kuha mo yung erga mo sa tatay mo. Oh, laki oh. 6 fingers po. Nadali natin. Thank you all. Kala ko kagaya maliit. Timbang. Timbang po. Laki, ayos. May kalahating kilo po ito. 2 kilo na po agad huli natin Katimbang. Oh. Lalaki. Naka-vlog ka ba? Oo. Ay, si Mang Ruben walang dalang airgun. Inagawan siya na anak niya, naubos yung sima. Wala na pong simang natira dahil na puro na sira. Ayan, si Mang Ruben nagtiis. Nanonood lang sa akin. Di mo pinabili si JJ. Saka pinadala mo uli airgun. Sayang yung bukas, wala na to. Galing na yung tatang. Nakahuli siya ng napakalaking doon. Common. Laki, natsambahan mo tanga. Ade, yan pa ba yung binili mo sa akin? Yan pa yung matagal na, no? Hindi naman masyadong Oo, at least ayan, mayroon ka ng pang-ulam. Ayun yung naman ka na bar niya pag tilapia ako. pang-ihaw. May pang-iyaw na agad si tatang Pwede na bumili ng Red Horse. Emperador lang. Swerte ni tatang Yo. Nadali. Okay. Ayos. Nadali po natin. Ikala ko lang huli. Ayos po Ay, pwede po. Nalagyan sa ano ko. Ganda ng sukat Thank you. Woo. Okay. Ito po meron dito. Huli. Huli po. Tilapia po uli. Yun. Burasi. Kala ko tilapia. Ano mga kuya? Burasi. Pero malaki na po. Burasi nga lang. Wala rice niya kuya. Oo. Burasi pero pwede na. Malapad. Malapad po. Huli ko lang yung tama. So, yan. Nakadali na tayo. Nasa 3 kilo na po huli natin. Ang bilis natin makahuli. Buenas. Dulo. Wala na dito. Saka napakaraming bata. May 3 kilo po tayo. Napakasandali lang po natin. So, hindi pa tayo nagtatagal. Stress na po. So, isang oras pa lang po tayo namamaril. Pakagandang blessing. Ayos. Thank you Lord. Tik naman po yung mga mamaril dito. Napakadami naman po kasi. Pero, swerte pa rin tayo. Dali natin yung mga gandang sukat. Meron na ba? Nawala na eh. Wala na. Kaya na marami. Natakot na. So, napakadami mga maril. Doon sa iniwanan natin 3.
Kanya-kanya po. Wala pa? Ah! Laki po. Halubog lang. Sana na umangat po. Napakalaki, common. Ang dali ko sana. Ay! Nadali! Halapad na, common. Tinuka ko lang eh. Ay, tinatawag ka oh. Malalaki daw dun. Sige, suguri mo. Ano? Lapad. Common. Thank you, Lord. Muling na blessing tayo na malaki. Yan oh. Kalahating kilo. Higit. So, nasa kulang-kulang 1 kilo. Ah. Ah. Thank you, Lord. Na ano po to, nasa 3/4 po yung timbang nito, oh. Common. Oh. Laki. 3/4. Ayos. Salamat, Lord. Tayo. Sugasug muna tayo ng konti. Wala ron eh. Madiskarte, may nakita tayo sa gilid. Bawasan natin. Ayan. Sana madali. Ano ba nadali? Laki. Nadali nga. Thank you, Lord. Yun, malaki po ito. Yun o. Ako, punta sa... Ako, natanggal. Eh. Tanggal pa po. Shoutout kila kuya oh. Ito, namamali sila din oh. Natuloy. Meron na, hindi pwedeng 0. Kailangan para-paras tayong makauwi ng maganda. Saan? Ayun, gumagapa nga, tilapia ang malapad yun, ayun. Subukan natin. Ayun. Masyadong nakaano eh. Ere ba? Iupakan natin yan. Titira ko nga paano banat mo. Ayun, ayun. Masyadong lubog. Malaki yan. Dinadali. Ayun o. Malaki yan. Diba? Oo, dinadali. Pagka ganyan kalalim kasi medyo pahirapan. Nasa, ano yan? Paangat ah. Nasa 4 na dangkal yan, hanggang 5. Kaya medyo mahirap. Ayun pare oh. Nakabakat na. Ay, kita nyo sa scope? Hindi, open side sa akin. Akala ko. Ang tumabing eh. Ayun. Botog pala. Dirty, hirap pala pag Anong tali nyo? galing dun dyan. Hindi, anong size? 23? Ewan ko ba? Parang 23 lang ah. Hindi makatama. Ere ka diskarte ano? Ayun. Ayun. Pare, bigyan din para patirahin niya siya, patirahin para makarami siya. Tayo, hindi tayo makapoka. Saan ba? Ere ka diskarte, ayun, naka. Oo. Dito na ako paano bumaril to. Shooter sa vlog, ito na kanang personal. Oh, ito dinapanood ko rin. Di, pag gaganyan kasi kalalim, medyo mahirap pa tamaan yan. Siya rin nahihirapan. Sobrang lalim eh. Mga tinitira ko, malalayo. Pero nakagataw. May dumampang aeroplano. Hirap talagang patamaan, nakalubog. Kailangan manap tayo na mas magandang gataw. O, sige ayan, si Boss Andrew, ang daming huli oh. Tingnan mo nga oh. Nako, sinako na yung isda nga oh. Marami ba doon? Wala na pinagkakapan. Kanina! Saan kayo gawi? Diyan! Sasang ka na yan. Doon sa dulong-dulo? Nako. Kaya pala. Kaninang umaga pa kayo? Oo, kanina. Kaya pala eh. Ngayon lang kami alas 2. Ay, ano oras na ba? Alas 4. Ako po, putang na pala, lagi tayo. Kung saan, umuwi. Dapat pala dinala nyo cooler. Lintik yung hinuli nyo ah. Parang panty ah. Hindi yung bibila sa pagda, pumuludog eh. Sabagay oh. Dahil iba yun. Tsaka wag mo ano. Si Henry ba? Oh, si Kuya Henry. Andun pa.
Ano na pa doon yun ah? Hindi, bumalik lang yan. Second round lang yan. Muntik na siguro maubos yung CO2 nyo. O marami kayong dala. Isa lang kami. Grabe, mayroong 20 kilos hindi lang. Ay, puro ganun kalalaki yun. Yung lalaki ng bochog nyo Hindi, tilapia yun. Yun ang common. Isa lang. Laki. Buwi na kami, gugutom na ako. Hindi ayaw umuwi. Ito mo nga, ito pala huli ko, 3 kilo pa lang. Hindi ako pa. Ay, common na na eh. 3. Ano pala, alas 2 pala ako. Ano nga, oh. Si kuya rin, ang dami. Bumalik ka na lang noon. Bumalik na. Hindi, kanina umaga, nagsaglit lang ako. Nakadalawang kilo lang siguro huli ko kanina. Kaso mo, Galing ka na dyan. Magkasabay tayo kanina din. kaninang umaga. Doon ano. Oo. May linakad nga ako kaninang umaga, kaya saglit. Hindi natin nakuhanan. Ayan laki. Hindi natin nakuha ni pagputok dahil biglaan lang. 5 fingers. Ito ba yan? Nakaibabaw kaya masarap ba natin? Zero din na tayo na. Winangka ko na lang kaya inulit ko eh. Kasi pagka sobrang babaon na eh. Pagka tinuka ko pa. Lapad Okay. Ay, 6 fingers May kalahating kilo yan. Taba Laki. Laki po. Thank you. Diskarte, may 4 na kilo na po. Lalaki. Katimbang. May 4 na kilo na po itong huli natin. Kaya napakaswerte natin. Talaga pagkaganito, blessing po. Salamat Lord. So okay, sabi ulit tayo. Wala na dito. Yan, dami na rin nilang huli Sa ano na rin to. Ba, hindi pala nalalayo sa huli ko Kaya malalaki lang ang akin pero yung... Diskarte. Ay, di na ubra yan. Delikado na yan. Baka madiskrasya ka pa. Tingnan mo, konti lang ang akin pero yung antimbang naman. Mark Munoz. Shoutout to kay John Mark Munoz John Michael. Ikaw ano? Shoutout kay John Michael Munoz. John Michael Munoz to. Shoutout. May-ari ng Ergan. Thank you. Marami daw sila nahuli. Makabalik rest back sila bukas. 4 na kilo na yun. Sulit. Kaya ako, pang uwi na rin to. Doon ako mag-uunti-unti na ako. Ayun si Kuya Andre pa Ganyan talaga. Bukas, rest pack uli nga ayo. Ako, di ko alam kung makaka-rest ba ako bukas. Alam mo naman ako. Pasulpot-sulpot lang. So, paano po makadiskarte? Hanggang dito na lang ating vlog for today kasi lobat na po ako. So, hindi po na-charge kaninang pag-uwi ko ng tanghali dahil nga umalis din kami ng anak ko. So, dumating kami alauna na kaya nung bandang alas 2 lumusong po uli ako kaya ayan. So, naka 4 na kilo naman po tayo. Titimbangin natin para masubukan kung talagang 4 na kilo to. So, ayan Ayan Sulit na naman po ang huli natin. Kaya magandang blessing po. So 2% na lang ating battery kaya magpapaalam na tayo. Thank you very much po sa inyo lahat ng viewers at subscriber na patuloy na sumusuporta. Thank you very much po. God bless po sa inyong lahat. See you next vlog. Bye bye.